Hi everyone! Welcome back to my channel at ngayon mag-a-assemble tayo ng ating 5-layer na storage rack. So ayan, una nating ginawa is pagdugtungin yung dalawang bar para maging mataas siya kasi 5-layer ito. So equivalent siya to 5 feet pataas. So mga 5'2", mga ganon. So, marami tayong screw na gagamitin and then kompleto naman yung ating screw na natanggap mula sa delivery. So, ayan, pinagdudugtong na ang ating mga bars. Hindi madali ang pag-assemble nito kasi ginagamitan siya ng screw. Hindi katulad ng ibang rack na walang screw kundi pinagkakabit lang siya dahil may mga abang siyang mga metal para pagdugtong-dugtingin. Ito hindi kasi ginagamitan siya ng screw para pagdugtungin or kabitin. Para magkasya ang limang stante. Habang dinudugtong natin ang mga bars, kung hindi ka pa nakasubscribe sa aking channel, please subscribe and click the notification bell para ma-notify kayo sa mga videos natin sa mga susunod. So ayan, ang sunod natin ginawa is nilagyan na natin or nilagay na natin yung goma para sa ilalim sa stand para hindi siya madulas sa sahig. Lalo na especially kung ang sahig ninyo ay tiles. So, bale, 4 yan na goma. So, bale, 4 din ang ating haligi. Ayan. So, after natin na malagay yung mga goma na yon is ilalagay naman natin yung mga triangle na kung saan siya yung magpapatibay sa mga metal na ilalagay natin na yung pinapatungan. So, ayan, tagdadalawa bawat poste. So, screw na naman ang kailangan natin para maikabit ang triangle. Konting tiyaga lang sa pagkabit nito dahil nga mabusisi siya and kailangan talaga nating kumuha ng screwdriver para maging mahigpit siya. Nilang tulak mo. After maikabit yung triangle, hindi pa lahat ng triangle ikinabit kasi yung sa pinaka-bottom muna ang ilalagay natin. So, ayan, after nun, isusukat na natin kung akma talaga ang sukat ng triangle na yon para sa bar na ilalagay natin. So, bali yung bar na yon is metal din at ikakabit din natin sa pamamagitan ng screw. So, siya yung ipapatong natin doon sa mga triangle na inilagay or ikinabit natin sa mga poste. Inuna natin yung sa pinakamababa or pinaka-bottom na bar para tumayo or siya yung maging base ng ating pagkakabitan. Maging maingat sa paghawak ng metal kasi medyo may matalim siya sa bandang mga gilid nito. And kung hindi nyo kaya, magpatulong na lang kayo sa mga may alam nito kasi ako hindi ko talaga siya nakayanan kasi medyo kapag malapit nang matapos or makabit yung lahat na bar is mahirap na siyang i-screw kasi hindi siya masyadong akma yung sukat ng mga butas para doon sa screw. Kung kaya kailangan ninyo ng katulong dito, hindi kaya ito kung kayo lang mag-isa, lalo na kung first timer kayo sa pagkakabit nito. So, ayan, nakabit na natin ang isang poste sa isang bar natin.
mahirap siya para sa umpisa kasi hindi talaga akma yung mga butas. So, yun yung masasabi ko na hindi maganda sa nabili kong ito. Pagkatapos ng isang poste, the other side na poste naman ang ilalagay na nilagyan na din natin ng another triangle. So, ayan, habang kinakabit natin ang unang bar, uulitin ko, kung hindi ka pa nakasubscribe sa aking channel, please subscribe and click the notification bell para ma-notify ka sa mga susunod na videos. So, ayan, maraming screw talaga yung nilalagay natin para maikabit lamang yung mga bars and yung mga triangles na pagkakabitan. Naging mahirap siya sa umpisa dahil hindi pa siya makatayo kasi hindi pa naikakabit yung pinaka-base. Kailangan maikabit yun. So, inabot kami dito ng mga 4 hours para ma-assemble lamang ito. Nakatagal kasi dito yung pagpapantay or yung sa pinakauna lang naman. And then yung pag-i-screw kasi hindi talaga siya akma yung mga butas. So, ayan, 2 poste na ang nailagay natin. The next is yung ilalagay na natin yung isa pang bar sa top. Hindi muna natin siya kinumpleto yung 4 na poste para mas madali siyang maikabit and madali natin siyang maitayo. So, ayan guys, naikabit na natin yung pinakataas na bar. And then, sunod is nilagay na yung mga, or binilang yung mga butas kung ilang yung space ang magaganap. Ayan, sinusukat natin kung gaano ba kataas yung spacing ng bawat bars. Nilagay muna natin yung mga triangles para mas madali siyang ikabit yung mga another bars sa gitna. So, ayan, nilagay na natin yung another na poste na 2 and then mas madaling nang naikabit yung another bars para doon sa gitna. Kasi nga naitayo na yung sa pinaka mababa and then sunod yung sa pinakataas and then sunod yung sa mga gitna na. So, mas madali yun compare sa magsisimula ka sa baba pataas.